What's up mga kahambol? Welcome po sa ating panibago na namang vlog at ngayong araw, akin namang isishare kung paano nga ba gumawa ng speed ramping effect gamit lamang ang DJI Fly Apps. So ano nga ba itong speed ramping effect? So ito yung madalas ginagamit lalo na sa mga aerial shot or yung mga drone footage. Okay? So from slow motion tapos bibilis siya. Tapos slow motion siya ulit pagdating sa dulo. Yon. So sana na-gets nyo guys. Naman guys, simulan na natin tong tutorial na to pagkatapos nitong intro. So yun guys, punta lang tayo sa ating DJI Fly app sa ating mobile phone. Yun. Pag in-open nyo to guys, dapat naka-off ang inyong wifi connection or data connection kasi nga maglalag siya guys kapag mag-edit kang may internet connection. So click nyo tong album. Yan. So pili lang kayo dito guys sa mga files. So dapat naka-insert yung SD card ng inyong drone kapag galing sa drone footage. Okay, click nyo tong create. Tapos click nyo tong pro. Yan. Dito guys, pwede na kayong mamili. Yan. Dito, ito yung mga kuha ng aking Mavic Mini. Okay. So, for example, so ito guys, may napili na ako. Ito. So, play natin siya guys, ano. Yan. So, pwede nyo tong i-trim bago nyo gawin yung speed ramping effect. Okay. So, ito siguro guys, i-trim ko siya. Pwede na siguro itong mga 28 or 27 seconds. Yan. So, click nyo lang tong kanyang last part. Tapos, click nyo tong delete para ma-delete siya guys. Okay. Yan. So, play natin siya ulit. So, siguro, kakat natin siya. Okay. So, dito na tayo magkakat para sa kanyang slow motion. Yan. So depende sa inyo guys kung saan nyo gustong i-cut para sa kanyang hanggang yung kanyang fast forward. So sa akin dito na siguro. So dito sa unang cut nyo guys, pwede kayong magbawas ng speed. Mga 90, 0.90 or 0.80 kasi medyo mabagal na yan guys. So hindi ko na recommend yan. So mas nire-recommend ko yung 1 times. Kasi kapag bumaba pa dyan, mabagal. So mas smooth kapag 1 times. Okay? So punta tayo dito sa pangalawa. So pause muna natin siya. Ito guys, ito yung babaguhin natin ng speed. So gagawin natin 4 times. So pwede namang 8 times guys, kaya lang masyadong maikli itong video kaya wala dito sa kanyang option. Okay, click nyo lang yung check. Play natin. So don't worry guys kung naglalag dito sa apps, ganun talaga. Magiging okay naman yan kapag na-save na. Okay. So ito na guys, yung pinaka last is 1 times pa rin yung kanyang speed. Okay. So ganun lamang. So play natin ulit. Ayun. Bumilis siya. Tapos ayun, slow mo. So yan, ganun lang guys. So click nyo tong done. Ngayon kung gusto nyo ng HD, so play nyo tong 1080p. Ngayon
Sa akin kasi guys 780p, so for example lang naman, so medyo malinaw naman na yan. Click nyo tong continue, wait nyo lang mag-generate yung video sa ating mobile phone. Yun, so mabilis naman to guys. So yun, tapos na. Tapos click nyo tong done. Pagkatapos natin dito, punta tayo sa ating file or album. Yan. So ito nga siya guys. So play natin siya kung effective nga ba yung speed ramping na ginawa ko. So play natin. Ayun. Ayun. So effective nga siya guys. Wala siyang lag. Okay, so ganun lamang guys, no. So sana nakatulong ang video na ito para sa inyong gagawin pang mga vlogs. So sa ngayon, hanggang dito na lang muna. Huwag niyo pong kalimutang i-like at i-share ang video na ito. Mag-subscribe ka na rin sa aking YouTube channel. Maraming salamat po.